si ang hewa. Ay mana nang takya pa magusay mayor na dadanga ng dadanga ng mga alintano at pumamakinagniran si Dr. Saragakal. Sa pamamakinagtano so mga ulamatano at sira ni Pugusay. Yakwan ni su isa ko pang ninyo ang mga pagariami amya community imanto. Balasangan o Allah sa dinyo di ka pamamakinag. Bismillahirrahmanirrahim. وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkanaron na pamanglintan sa Allah Mambagyan tanwag yung buto alimo yan, bugin buto arilayan. Balasan tanwa Allah Ta'ala si kulitan di kang galabaka ko agamat tanwa kang galabaka ko panduan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung kaya manan yan na mga kanu siya di kapakambabarat mo ha. Na isakat ko paruliat tanu si kubalas Allah Ta'ala na makapniniat tanu sa mapia. Makapag-ikhlas tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiagyan ko to kapag-ikhlas kasang ko Allah Ta'ala si kugalabag amapia na gitimbala sa barakaw Allah Ta'ala. Manan na iila ditanu di kapakambarat mo sa gen kaya darpa kapihan sa kutaba sa gen kaya po na isad nini limor katanu Allah Ta'ala abigan tanu Allah Ta'ala sa darpa adi tanuron di makambarat mo ay dapat ramay oro. Kata si Juan Sherman ay di tanu saya di panamaran na kusar tanu soras tanu si ko mapia ikasuswat Allah Ta'ala sabab sa oras tanu na ipagisara ka tanu Allah Ta'ala si salungan na maure anda ngayon sa ragyong ko to kuras ka si kumarata ako si payamanan yan na mapia na ako ino kailangan na makapag-ikhlas tanu si sagyong ko to ka na bakatano ka isa ka ko na makapanananggila sa manusia si sagyang ko to ang mga katiruyan. Wa ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tigo Allah Ta'ala ada di imatur upiteng bisaan sa kanu inunta na adin ang mga malaikat wallah Ta'ala at tumiti kayo. Ibsuratiran lagi ko to ang mga amal tanu katirutano na namakamatano si salungan na maure na pikibat yarakatan wallah Ta'ala lagi ko to pangitabantan ako yaw ustado Iqra' kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Tigo Allah Ta'ala sakad ni batia si kuya manan yan saging kaya pangitaban ka sakadin pamagitungon grani mamo nan aya panamarantan na sumasa kalakatatan si ko pangitabantan ko ka kimbagan rakat tanuron si salungan amore na yamanan yan na ayang mala na ay mala ami susurat sa gimuta pangitabantan na lamon din ng mga pipiya kaan mapia ayamanan yan na ginawang ka daging kayamanan yan na saging kaya dunia igra manutwa di gadindagam na upuon na miyapa sa daging ko to December na napagilian na kaging ko to listan ka na upuon langon din na kalaba natitugad na mapipiya ginawa nga dapat ka rin upuon man lakat na kaging ko to listan ka na yan na misusuraton na langon utang na makadid mo ka nasubra ka sa BFP di ka nanandi ka nung makapimitiarya ni Rudupa ka di ka nung bimbo iya da ka nung makana baka may hanapis ka na namadidip sa aging kaya dunia na makapumuli ka uwi na si salungan na maure na pungaro malapis nadad nakapuli kapamuli dapat inamiyaloy Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu sa aging mutang panakaturoyan sa aging alyom amal ay mana sa aging kaya katatabot na sa aging kaya dunia nakapagamal anto na ipagamal na ka panggalabakan na ka na mga amala mga pipiya yuti kipundong ka si salungan amor
Oh. Wagadan hisab tigu Ali bin Abi Talib mapisigo kapitano na kapamagito. Oh. Nana ay mana nasisagyong kuto kapakaw matamo si Salomon Amore na mas akam babalasa. Bamagitungan so ay mana namyang galabak tano si sagyang kay dunia. Naupo na ay miyang galabak ka na mga pipya na sa din sa miyang galabak ka na yan kamang mapragod. Tutigiran sa Tagalog kung ano man ang inani mo, iyan pa rin ang aaniin mo. Ano ang itinanim? Kung ano ang itinanim mo, Kung ano ang itinanim mo, yun pa rin ang aaniin mo. Tutigiran sa Mranaw, asa din sa piya mo lang ka, naayang ka, mapragod. O yan, piya mo lang ka, nakamais. Ayan, mapragod na ka, nakamais. Di ka pa, bayan pag mapragod na ka, nailaw. Oy. O di na miya mo lang ka sa niyog, na di ka pa kayo, bayan mapragod na ka, na buod. O, gitu. Kailangan, kung mga amal tano agyang ko to adi tanuron di makapag-ikhlasan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Katero Allah ta'ala sa Quran. Hindi meron. Niyalo niya natigyan. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Inaluyan na Allah ta'ala sa suratul Anbiya aya 90. Mana na piyakatan na Allah ta'ala sa din sa tao aya masisimalaw niyan aya batalian na masisimalaw niyan agyang kuto akim barat mo anyan sang Allah masisimalaw niyan ikanak yan agyang kuto asiksa Allah ta'ala masisimalaw niyan agyang kuto abalas Allah ta'ala si sa alungan amori may pambarat mo ayan sa Allah ta'ala sa mapipiyaon masusuaton sa Allah masusuat mambusang ko Allah subhanahu wa ta'ala nanto na ipanduan Allah, falyamal amalan salihan. Galabak sa galabak, amapiya. Yun to. Anto na langon na galabak, kababayan Allah ta'ala, nalangon din na yaman na mga pipi. Lagi do ka panambayang, kasidika, oay, nalangon ito mga pipi, galabak ay nisugo o Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Nauban yan ang panakuton sa may tubo, kusimban yan so Allah subhanahu wa ta'ala. Dito ikhlas. Ming galabak ka, sa galabak, parasan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Misimbayan ka, parasan ko Allah ta'ala. Ayamanan yan na mindawa ka, parasan ko Allah ta'ala. Misidka ka, parasan ko Allah ta'ala. Anda sabab, ino to parasan ko Allah ta'ala. Daw naging ko to kapag ilailen, kapag ibantu-bantukan. Sabab sa so Allah ta'ala, is kaninin bulasar ka. So Allah Ta'ala is kanya ni pakasuldo ka sa kusurga. Kaso Allah Ta'ala ikir kusurga. Dakir ko na yamanan na manusia. Yuti sabab aso langon o simbang ka na langon din na parasan ko Allah Ta'ala. Kas kanya ni pakasuldo ka si ko yamanan yan na surga. Rako Allah Ta'ala su surga. Dakir ko na yamanan yan na sa katawa manusia. O sa mga tao aming gagadabag sa gadabag kami mga pipya amiya suat kiran su Allah Ta'ala na keparuliran agyang ko to alim Allah Ta'ala kebabayan siran Allah napaka sulod siran Allah Ta'ala si sagim ko to surga sagim ko to kapakasuldo taw sagim ko to surga na runian dinagkailay so Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Yanan pinakamapya na pinakamamala abala sa imbagay wallahu ta'ala sang kore panian ko kapakasuldian ko surga ko kakilin yan sang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pamangnitan sang ko Allah ta'ala alangun tano din timo-timo no Allah ta'ala sagim ko to surga yan oy sa mapadatan ko mga urip niyan at kilin yan so Allah subhanahu wa ta'ala. Yanan pad ayamanan yan na khilaf adna mga tao at tigiran na so Allah ta'ala na dikili saging kadamay di saging kay dunya nataman sa alungan na maurin na diron kilay. Oh. Okay. Na ayatin dago ahlus sunnah wal jamaa, ayatin dago mga salafus salihin na damay lay so Allah ta'ala saging kay dunya. Sumusa na pa mga ninyan na damay lay niyan so Allah na danin may lay so Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kaya song yan sa langit. Kung kinimbitirain yan sang ko Allah Ta'ala, kung kinipaligat mo Allah Ta'ala, ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sagin kaya sang bayang na danyan na maylay so Allah subhanahu wa ta'ala. Giti kini
miya di si saging ko to hadith ini si Aisyah radhiyallahu ta'ala an Enos Muhammad gal ra'a rabbahu Enos Muhammad miya din sukad na niyan ko kesong yan si sayamanan niya na langit ko kinimbitira niyan sang ko Allah ta'ala ko kinipaliugat nun Allah ta'ala si saging kayamanan niyan na sambayang oy na ayam ya turu Aisyah na din mailay ka aya rending yon sudiran di kambitira na ayam ya rendingon na nur sindaw ami ayamanan niyan na mi rendingon oy na aya kakilya si saging kakilya uuri pan Allah ta'ala sang ko Allah ta'ala na amay na ami ka makasulko surga oh yali gitu kaya yun Allah subhanahu wa ta'ala si sa emanan yan na Quran inalin yan isa imbalas o Allah subhanahu wa ta'ala si iko mga tao pamakasul sa surga nagyang ko to kagiliran sang ko Allah subhanahu wa ta'ala yung ko to miya ali Allah subhanahu wa ta'ala tigyan miya ali yan tigo Allah ta'ala للذين أحسنوا الحسنى وزيادة للذين أحسنوا الحسنى وزيادة mapambagian o mga tao ami piya-piya agiyang kuto abalas amapya ay mana mapambagian o mga tao ami piya-piya ang tawag yung utami piya-piya gito sa mga tao ang mga salihin sinimberan sa Allah piyang unutan na niran sa panduan wallahu ta'ala piyan ang gidaan niran sa inisapar wallahu subhanahu wa ta'ala lagi dua amanan yan ng mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi do mga tabi'in lagi do mga a'immatul arba'a so amanan yan na Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali ridwanullahi ta'ala alaihim ng mga pad amanan yan na mga sahaba siran amanan yan na mga salihin yuti betul sa mga salafus salihin amiyang una amiti tagumpia nana siran so mga tao mipipiyat at iko Allah ta'ala na mapambagian niran aging kuto abalas amapya lilladhina ahsanul husna mapambagian niran aging kuto abalas Allah ta'ala ito naging utabalas aging utami aliro emana nina husna ang mapambagian ng mga tao may amaratesan ko Allah ta'ala nagyuto so emana niyan na surga o Allah subhanahu wa ta'ala apaka papantaw niyan so mga tao amipiyat miyangunutan ng kapanduan Allah nagupian ang gidaan yan so ini sa paro Allah subhanahu wa ta'ala na imbalas yan na suaya mananya na surga yan gitu waziyada yun kaki alian yan nun kenapa niyang butiaman parimayot saging kota katir Allah ta'ala kenapa butiaman Allah ta'ala ay bu imbalas yan nun naging kota kapakasulyan ko surga ko mga tawam yang maratea ka adem penas soberanian Allah anto naging kota soberanian yung utamiado ya waziyada Orian o kapakasuldirang ko surga Orian o kapakasuldirang ko surga mananawag so pananawag imanto na dayon sa dayon so kapagintaw niyo sa kay surga adi kanudin ay mananian na kopat na so kapipya ginawa na dayon sa dayon nabadagig sa kay dunya tanitiasa nabasagin kay dunya are sirbat ay mato na mapipya ginawa nga na mapitan nagkakarata ginawa ka na gusto ka kapakaganda makasakapit kaya ginawa sa gin kaya doon yan na pangsamantala sigod na gano'n pamakamudang ka na mga rumakan na mapiyad na kagaganda mga kapit kaya ginawa ugay na din ni kadoks ka sutigiran na miyanang gisa ay mana kare nasagim ko to temporary agim ko to kapit kaya ginawa sa gin kaya manan yan na dunya si salungan na mo rin, naging ko to, mananawag sa pananawag ko, kapakasul yung mga to sa ging ko to surga, sa iman to na tanit tiyasa, so ay mananin nakapagintaw niyo, di ka no pa kagadam sa emanan na kaopat. Nagudi ka no pa kagadam sa emanan niya, narata aginawa. Kamboman. O pa maka, pagadam ka sa kamboman, nakalabagay, ba't ito emanan niya na surga? Kaging kaya dunia, ari mayor, nasisiis so kamboman nagukapipya ginawa, kasi simbur siya. Lagi din naging kaya kapagin tao-tano, sigadar ka tano so kagagawi, napsigadar ka tano masok kadundo.
pipikiran ka upon magagawin na pipikiran ka pagka maging uto ka dundo na mo maging uto ka dundo na pipikiran ka pagkataling mo managing uto kalibutan na lagi din na no kapag intaw tano upon mapipya ginawa nga na pipikiran ka siguro kaging uto karata ginawa nga okay kagi upang makalangon din na kapipya ginawa na di nga kataman niya mana niya nakarata ginawa okay na upong manlangon din nakarata ginawa na di nga kataman niya mana niya nakapipya ginawa oh, na upuon, sigadar kaso kapipya ginawa, nagukarata ginawa, nalangon ako ito ay manan yan na kataman. When ginan success sa dunia, nasi sa alungan amore ko, kapakasod ka kusur ka, na dayon sa dayon at tanitya sa adad, na kagada makahon, ay manan yan na kararata ginawa, lamon din na kamapiyaan, kapipya ginawa. So tigo mga loks, suraya ka bagnata ka manahon. Oh, dan orang itu mayor suraya ka bag natakaman ako may dapat ka reserve man okay may miya kay ka sa gimuta ka bagabken ala ang dinya di kaya ka di ko tayo padanyan na panganangan okay giti kaya ba ketero no mga loksa suraya ka bag natakaman ako dahil man yan na ding ka di pamana muso ka sa giyong kotwa ka pipiya ginawa okay genan so mga top man napakasulsi ko ay manan na narakadyahanap na YouTube man ni limu Allah Ta'ala kung mga tawa at na paraten yan sangko Allah Ta'ala kabapiapan giti paratew ahlu sunnah wal jamaah bapiapan na makasul si kung narakadyahanam na ketimpuan o ketimpuan na kita naon so ay manan yan na miyang gudaulan yan na kadusta na daon yan na mataubat okay na dua kapakayamanan yan na irena Allah Ta'ala pakasul niyan ko surga di niya nunitan na giti paratew ahlu sunnah wal jamaah tahta masyiatillah Odi nagpakayamanan yan, isiksa yan nun. Nauriyan yan, napakasod niyang musiko sarwa. Dito advantage, kapya, o mga tao, perateran sa Allah Ta'ala, perateran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanan. Amyari yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadukuluna al-jannata illa man aba. So lang, mga pagtawag na tigo Rasulullah na lang sa random pakasod ko surga inuntabuso, mga tao, asumyang. Kaya kung mga sahaba, ya Rasulullah wa man aba. Ya Rasulullah, antaw ay sumiyang ka. Natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani, sa din sa tao, ay amanan yan na, pangulutan ako niyan, nabiti mga tao, pakasulsi ko, surga, saan man sa tao, di ako niyan parati, nasangkaan ako niyan, nabiti mga tao, ang sumiyang ka. Ay man, naging ko to, mas alaro, sa kakile sangko Allah Ta'ala si sa aluman amore ko kapakasud ko mga tao sa surga na parateo ahlus sunnah wal jamaah na guginan ni inabi wallahu ta'ala as-subra sa giyong kotwabada sa imbalas yang mga tao apakasud sa surga ay subraon agiyong tayo na rin na ziyada na giyuto so kakile sangko Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar yanan sa giyang koto kapakasud o mga tao si sa ayamanan yan na surga karimayo na timuon Allah Ta'ala agiyang koto ang mga tao ko surga sa giyang koto an nadarpa si ko surga ron timo Allah Ta'ala sulangon o mga tao apakasud sa surga agiyuto din ikapong biner keran o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang koto mas adin yang keran di ikimbitiray na karundingan na marunding na tigyan kira na baadem panalawan na kapipya ginawa si kaya pakasundin ko surga tigagin mo ta mga tawa ya Allah na dad nakatawa nami kapipya ginawa biya kada mami si kaya pakasundin mi ko surga apya kalidas kami kasi sa giyong ko to apoy honor ka jahanam na naoriano to na nagyuto din ikambiner o Allah subhanahu wa ta'ala kuanya no naging ko to rending amirundingon sa giyang kotamas sa adiran di kambitiray niyan ikimbitiray so si ko mga tao ay manan yan na miyamaratea na giyutoy mas akaylaya o mga tao ko surga sang ko Allah Ta'ala piratera na dayran maylay piyang ngunot tananiran ay manan yan na dayran maylay giyuto so katero Nabi sallallahu alaihi wasallam pamas sa agdin yan di kimbitiray si ko mga sahaba niyan tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mga sahaba niyan innakum satarawna rabbakum matanas kanu na kile niyo sukad na niyo kama tarawna al-qamar sa langit ukab kile niyo si sagyang kutuwa adong ulan igira man utuwa buo igira gyud mo to ala komandaro gyud mo to ulan na igira man to buo aya kab tutan ron na sukab ron igira buo gyud mo to ulan miyamutayag miyamutayag
ikapatataling kuwayag. Na igira ikapatataling kuwayag na tanto kumapay bunta lagi ko to ha. Ulan. So tigira na lagi tugira lagi mo ta so bugutaw. Bai, matay na pamulay na tigira. Ang kawa di daw na. Oy, naupon matiro di daw na lagi ko ta bai. Na natitula man niya namatay. Oy. Ta inisen si saging ko ta man niya na. Mati manag. Ginggo to ulan ay gira manuto ay kapatataling kuwayag na tanto kumapia kapkileon. Ay gira manuto ay ni-announce kailay suulan ay mananian nabu. Na ilang di maliliwag yung mga tao pagilian niran aging kaya ulan. O pangawid sa mga teleskop, teleskop niran. Sabaw sa gyung kotakab kababayaran. O kababayan niran milay. Natigong Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga sahaba niyan, lagi na natigyan so kakilayan niyo si kukad na niyo. Sa lagi daging ko to akapigilin niyo kuulan sa kapyan yan ikuntad la tabamun ay malagi mo la tabamun na di pa kabinasa kung pangilele niyo aging ko to akapigilin niyo si ikulan sa lagi no to adi pa kabinasa kung pangilele niyo kung kapagilin niyo sang kakilin niyo sang ko Allah subhanahu wa ta'ala ay manalian na perate niyo na balagi daging ko to alungan aging mo to alungan na ilay naka napagawa ko sa dagis. Oy, baka binasa si kuya mananian na mata o ay mananian na manusia. Diyanan ibalas o kapag ikhlasan ko Allah subhanahu wa ta'ala si kulangwan o di itan o diing ganabakan asimba galabak nganinsan ay mananian na pigup ka o salakaw si erka nganinsan ay mananian na simbang kasan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lenda naman si kuya mananian na miya nga una mga pagtaw anto na ikya pa ka umakira naging ko tabang wallahu subhanahu wa ta'ala. Anto na ikya tarima wallahu ta'ala si saging ko ay mananian na ay mananian na pamangniran. Miya kataling umakira naging ko tabang wallah si saging ko masa akiyat tabuiran saging ko kangat naguay mananian na kamaragnan. O yan nagtanwagin ko tutulan sa yung tatlo ka ay mananian ng mga mama. Yan ko tatlo ka ay mananian ng mga mama. Nasisagyan ko to kapila kawiran sa disyerto. Saging mo kay aliyo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya panutulo ni Rasulullah. Miya kay sa nga naging ko tatigin at tatlo ka mga mama si kumya nga unan niyo na dala ko siran sa disyerto na miya ka umaging ko to uran. Nasukya pa ka umaging ko to uran na miya ngilesiran sa katimpo kaliran. O, na miya ilayra naging kutualiang na sumiyod siran sa ging kutualiang. O, so kaya sudiran si saging kutualiang na kaya lakaba miya lili daging kutua wator na si idan kaya pantagan sa ging kutu paitawag yung kutualiang asyudanira. Na kaya saltanira no, di sirang pakaliw. Na ando na isiwagin mo tatlo katawa mga mama. O, miya magisi isiran tigira na imanto na miya tangkal tano si saging kaya liyang naditano pa kalyo na mala ato nadirang kagawa ay mananian na sumumag na umanisa na miya magisi tigiran imanto na ayaw kapakaligtas tano saging kaya tagwan rakot tano ay mananian na liyang na mamagisi tano anto na ay miyang galabak o pitang gisaan sa era katano ikhlasan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na umanisa na miyang magisi. Naturuan yan. Naging ko to isaon na inisiyan niya na ginawa niya miyang mimikiran na pianutulian naging ko to miyang galabak yan. Ayaw buwapan taga kiyang galabakan yan noon na parasan ko Allah ta'ala. Yuto ikhlas. Tigagin ko to isaon asakan natin yan naad ng bala alok sakan mga tutwa. Mga tutwa. Nagyang ko to ang bala alok sakan na mga tutwa nasakan isa sarganiran si ko kapop pakakadiran kapop pakainumiran. Miya kaya sa along natin yan na lumiyalakaw ako. Nasukya lakaw ako natin yan adi ako di imaloba sa panganangkan. Gatas na miyalanggay ako sa liw. Naswatigan na sa mga luksakan ang mga tutwa na sabab sa iyong kutwa di rarakan di ka panayawa taman sa miya gagawin nada ko din makauma na riyaut siran at turuk tiuruk siran na sa iyong kutwa kaya turugas si ikiran na miya kauma iyong kutwa emanan yan na mama
Nasukya pa kauman yan na miyaman yan sa mga luksyan at ituturugan siya na awidan yan agiyang kuto pananagoy akatataguan sa gatas ay pikinom yan sa agiyang kuto ang mga luksyan na danyan da nakarawi mukaw. Dako siran din at tigyan nakarawi mukaw. Sa agiyang kuto akapya akapakatuturog akiran nagurespekto naguslas-lakan si sa agiyang kuto ang mga luksak na tigyan. Bapya panas sa mga wata na di siran diin gugurok sa kakuairan si sagim kuto ang gatas ay manan yan na awidaan na pikino makan si sagim kuto ang balaadok sakan na tama na tigyan sa reaot at kapita na miyakanaw si kukyapita yan na ubumakanaw agyang kuto ang mga luksyan na sukya pa kanaw at tigyan agyang kuto ang mga luksakan na piyakino makangkiran agyang kuto gatas aawidan na kan tigagyang kuto mama. Ya Allah, nainwa ko na tuping galabab, kaparabusir ka, aso-aso at sir ka, napakalida sa kaming ka, pakaliwa kaming kasagyan, kaya dar pa katataguan ni sir kami. Natiyari maawawa ko ta'ala yung kuto pamanganin yan, naminis gagiyang kuto ator sa mayto, naawidakan na disiranon, pakali. Disiranon kami. Oay. Mieleran na dunia. Oay, mieleran na dunia. Disiranon pakali. Yawa kaya siripairan sa yamanan yan nali. Di man naging koto isaon, sa kanatigyan, piano tuliang man naging koto arkayanon. Amiyang galabakiyan, ikhlasan ko Allah Ta'ala. Sa kanatigyan na miya kay sa tigyan na anungan, na ad nagtigyan at tingdakan minsan abayatan to akad na kebabayaan. Na pangarumana kan na diya ko niyang pagyugan. Awan. Miya kay sa atigay na nungan nagyong koto ba ina miya kakailangan na sumiyong sirakan. Sa giyong koto kiyasong yang sirakan amya kakailangan na pitiro yan sirakan atigay nagyong koto kailangan yan. Na ay atigay na inisumbaga kanon. Na imbagay ka na sirak agyang ka na kailangan ka. Ugay na asara ibigay ka rakan sumapipikira kan sirakan. Oh, sarka ibigay na rakan sumapipikira kan sirakan. Normal to ay manan si ko ay manan dato kuat tigagyong ko tabay na sabab sa gyong ko to katataguyan sa kamat na miya ka pusyon tagyong ko to bay miya ka pusyon tagyong ko tabay sa imbagay niya nun agyong ko to apamikiran agyong ko to dato na inibagay agyong ko to ay manan yan na dato agyong ko to kailangan agyong ko to bay tamok na si ko kinibagay niya nun na miya ko agyong ko to bay na uriyan niya nagyong ko to dato na ipunggudalan niya nagyong ko to pamikiran yan si sagyong ko to at ngadiyan minsan ay manan yan bay na si ko kipunggudalan niya nun na miya katiro agyong ko to bay at tigyan daat tigyan ay manan yan na makapumakay si ko ay manan yan na sising na inuntas si ko ay manan yan nagkirpon daat tigyan at pakasurot si ko sising na inuntas si ko ay manan yan nagkirpon ay manan yan nakinayaw to sada makapumakay ron inuntas so miyakaw kit sa halal ay manan yan na miyakawing ron miyakawingon kalau ka nakaatigyan sa Allah Ta'ala kalau ka nakaatigyan sa Allah Ta'ala tigagyan ko to abay saging mo tama kalau ka nakaswa Allah Ta'ala ada makapumakay mana ada pakasulot ko sising aromor si kupir kun ay manan yan ada makapumakay rakan inuntas so dato amia halal siya kan amia kawing siya kan na misaba perwatigyan nakiatabuan ako sa kalakatigyan nakiawaan ako nagyang kotua bay na minibigay ako nagyang kotua tamo kami inibigay ron inibigay ako natigyan nakrakad naging kana emanan yan natamo tigagyan kotua bay ya Allah na inu ako nutumiyang galabak parabus siya ka ikhlas sir ka, kalak sir ka ya Allah, napakalida sa kaming kasagyan, pakaliwa kaming kasagyan, kaya darpa, akatataguan sir ka. Tiyari Allah Ta'ala, nauriyan niya, naging ko tayo mana na ator na minis, na disiranon pamanag kami, disiranon kami. Uriyan niya, naayap man na miya nunutulan, naging ko tayo katlo. Kaya mimikiran niya na anto na manan yan namiyang ganabakyan aganabak aswaswat yan sangko Allah Subhanahu wa Ta'ala na piano tulian naging kotora miyang ganabakyan niya kay sa ano nga natigyan na ad na kigagadabak sirakan na swatigan so kigagadabak sirakan na miyaling siran na inibigay akong kiran sulanguan o sukayran na ad natigyan na sa katauron amama
ada kanon namibagay agiyang koto asukay niyan na inikidiyak na tigil sa agiyang koto asukay niyan na inipamasa ko sa mga pangangayaman pamakasira ka tanong na kambing sapi talon ini pamasa niyan sa gano talon na tialon niyan sa agiyang koto ang mga baugan tama na tigil sa yaman na namiya kadakal mimbo bawata namiya kadakal sira Korean yan minum makarundan dapat dahil dyan ako maligam-gam sige nung tanong ka balabo saging yan masayman to kailangan naging ko to kapanangila dapat ka rin iraw na pusta na may na piyos na milugot na saya na nagibra sa nataway iraw man ito kita di mo lang dari ako yun sado na nasa pugubera ka ta na pendingilan tanya na dingila ka puro man na miyadan miyada ka dapat ka di ba lagi dito dapat ka sir manog ano tanong ito may taman ikatlo yung mo ito ikatlo atigyan at natigyan na sa gito atigyan na sa katoron na uriano kaya kini pamasanakan sukay niya na minitagak yan sirakan sa mga pangangayaman na biyaluya ka na yamanan niya na talon na siko kaya pakanda ka liyan na niya ka umaging ko ta mama tigyan na datuakan nasikatan na kan susukay akan nadang karakan na mibugay sikat yan oriyan yan natigag yung kutuwa dato yan pamana sirakan tanong na amo yan tigyan sungka saging ka na nabaugan nasa din sa piling ka na ang mga pangangayaman pamakasira ka tanong na sapi, kambing nganinsan nalangon kad na dandrak nalangon kan kuwa natigag yung kutuwa dato yung kutuwa mama kaya dato akan na diya kung di pagong patong patah pamakasira ka tanong inong kuwari di pagisiwiso pama nasusukaya kan gina na isumbi ko na lagi daging na isa ka baugan na yamanan yan ang mga pangangayaman ayang karakan na ayang kaun isumbi dia kung di pagumpatong patang pamakasira ka na dia kung di pagisuwiso ka kapag isuwiso na nakaturo natigagin mo to dato adi kabenar din dia no tuliang naging mo tamiyang gulola so atigin susukay minitagak kasirakan na ini pamasa ko sa giyang kanan mga pangangayaman na piyakang babawatakan nimbabawata naginan sa kanya nakuanggan kalang na kanina nandro nawarian yan na kinuha giyang kutuwa dato giyang kutuwa mama naliyang buyan na nalangon yan din na kinuha tiga giyang kutuwa mama giyang kutuwa yamanan yan na amo yan yung tayo katlo tiga na ya Allah na inuha ka no to pinggulaw la ay nibugaya ka nun lamon kaparabu sirka ikhlas sirka gim ko tayo amanan yan na amalan napakalida sa kaming ka nakupakaliwa kaming ka sa giyan ka iya katatabuan rin kami ay amanan yan na liyan miyamang nisaransang ko Allah ta'ala na oriyan yan na miniisgagyan ko to atur sa kaya tatangaan din na mambu kaya pakaliwiran nun na miya kaliw sila Anto na ikakwaro at tumasisagim ko tayo manan yan natutulan apiano tudura Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kakwaro at tumag nagiyam ko to kapag ikhlas ka sang kuawa ko ta'ala sagim ko to amal ka napakataling umabusot tabang wawa ko ta'ala ko mas akamat ka katago ka sa kamat na yamanan yan napakataling umarkaging ko tabang wawa ko subhanahu wa ta'ala. Pada penakakwaro at tumag na kesabapan siko katurima wallahu ta'ala siko pamanganin ka siko amal ka nagyang ko to kapag ikhlas ka sangko Allah subhanahu wa ta'ala kakwarop na yamanan yan na tuma na kepakai kuan ka ayamanan yan na lalan agyang ko to amiyang gadabak kamapya iti tawason siko kapamanganin ka sangko Allah ta'ala pagaluin na kaagin ko tamiyang gadabak kamapya para sangko Allah ta'ala na oriyan yan nagukabu pamanganin sangko Allah pamanganin na ka agyang ko to pamanganin na ka sangko Allah ta'ala isaw to kasabapan sa kapkarimaa ko Allah ta'ala sisagyang ko to amanan yan na pamanganin o ori pa na Allah subhanahu wa ta'ala ayamana na makapag-ikhlas ka sa agyang ko to kapaka hindi di ka pamangani
Duty kada tinudadro research. Igira ang pamangani ka na kailangan ang makapag-ayon so katero aguso puso. O, makapag-ayon so katero aguso ay mananin na puso. Kaayam yali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ditirimaan o Allah so pamangani o pamangani so puso yan wa kalbuhu ghafilun an. So puso yan na malilipat sangko Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Genan, ayamanan yan na kakwa tumasisagyan kanan ayamanan yan na pianutultan ayamanan yan na tutulan. So kapag ikhlas sangko Allah ta'ala na genan mga dianan kagaga dumadag ayamanan yan na syaitan udi na su iblis. Oh. Kaya katananan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Quran, saging ko to kaya pakam, sinumbaga Allah ta'ala gusto iblis. Kaya gusto iblis, syaitan, tas kanya naman na isas kanya din na barasim basang ko Allah ta'ala. Isas kanya na barasim basang ko Allah ta'ala. Na inipuro Allah ta'ala yung ko to pangkatan yan. Taman sa amanan yan, nabiyalo yan, apad ko uluan ang mga malaikat Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, nasa game ko to kaya supakan yan ko panduan Allah ta'ala. Na nayamanan yan na inantiuro Allah ta'ala yung kuto amalian. Oh, taging kuto adan yan nakapangalimba andan yan nakasudyod si ku Adam alaihi salatu wassalam na inantiuro Allah ta'ala yung kuto amanan yan na amalian na ayamambu ay nisembago iblis sang Allah ta'ala na sagiyang kuto kaya antiuro no Allah ta'ala inilang Allah ta'ala sulang wano amalian na tigo iblis sang Allah ta'ala sumbawataan ku Adam na dia kanseran dan gantangan pagalangan na kanseran sa kawanan, talikodan, sanguran, diwang, kapuruan, kababaan sa kapagalangya kanasikiran sa dikairan kapanalamatан. Ay man, ano nakalipatan ni Ran sa Allah Ta'ala. Di siya ran makapanalamat sang ko Allah Ta'ala. Nandun ay Peter Allah Ta'ala inisimbagyan siya kay Iblis. So mga tao, apupusyunot siya ka. Pagunutang kairan, akalipatan na kuiran. At ikaw Allah Ta'ala. Nasaka na gusto mga tao pupusyunot siya ka pagunutan kairan na ay bensa-bensa kakansiran si ko apoy o naraka dyan. Na'udzubillahi min syarri dzalik. So manatigan sa mga tao pupusyunot siran siya ka na makapag-ikhlas siran siya ka. Mag-ikhlas siran sang ko Allah Ta'ala. So mga uri pa na ka na mag-ikhlas siya ka na ding kasiran din na madadag kaplinding na kansiran na gusya pa na kansiran. Ginan. Ay mana ginan ni guna kalaibalas o di kapag-ikhlas sang ko Allah Ta'ala o mga amal, ganabag, simba at kababayaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganan, ino kailangan sana na ayamanan yan na importante ari mayor o ay saging kayamanan yan kapag intaw-tano mabaloy sulang wano amal tano ikhlas sang ko Allah Ta'ala. Tabapro na nakataging kayamanan yan na pagaritan si Sheikh o ay nananabahan na kisumbatian nun o siya buti-buti sa diyan ka panalamatan ng sano lang ng bangsa ko mga dato na ko mga bae mga buluga kalumbayan bani pakalilipat yan kay kapihan sa Kutaba sini mapapadalam si sa yan kay kaya po pantag Golden Moss hindi nga pakasumbayan ka na maluka mauuhaw na relax ka nagkape ka sa gin kaya manan yan nakapihan sa Kutaba dapat ka chairman kaya manan yan nasa yan barang-barang agkakuang kasi kasagaba kasi nasiyar ka dipindi usugo ba nakaw di nga sigba pag inuman nakaw di nga pag inuma siyar kaya manan yan nabiyati mo dapat ka sa manan yan pananamatan ng sano kaway salam ng sano bukruman assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, yan nagtanong tayo sa kaulamatan na itanok mapamakinig na ngayon sa watatano, pagaritano, magay mo sa may tuwadawat. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya na ko marayag na gumasabugod ang yan nagatanong sa giyang ko to ay isa ko mga ulama tanong siya Sheikh Nasruddin Alamada marayag na gumasabugod kaya nagatanong ron guskan mga pagariami mga bangsami at matanda nga matanong sa pamamakingan sa giyang kaya makanan yan
na programa tano udi na diyan kay Antonio Niba na di tano pagaralan sa ayamanan yan na ilo mo sagyang kay alang manot udi na sagyang kay kawang udi na mga nagyang kay online anta kagyang kay ayamanan yan na social media papiar kanon sana ayamanan yan na kagabi-gabi. Alhamdulillah saya na kumala di tano ipanalamat si Allah sabab sagyang ko to ayat yan taman aditan no ayamanan yan na pragunan di na di tanunggunan ayamanan yan na mga limo wallahu ta'ala si ayamanan yan na oras-oras gawi-gawi aditan no pakapaguyag-yag sa giyang kay dunya na sabab sa naso kababalitan ng Muslim na kailangan na diitan makapana na matalalayon si Allah kaya sallahu subhanahu wa ta'ala na katirin at yan awala in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la syadid amay katigul Allah ta'ala kamana lamat kanor kami sana ko ipun mga Amerikano nagtatakap ka na Amerikano pamagumano man na Amerikano wala in kafartum inna adhabi la syadid na amay paman kabakano din ungkir mana di kano madanamat na kanalan niyo amataan asosik sa Allah ta'ala na tipu ay maanan yan na maliplis beauty ay maanan yan nagyang kaya kibabat tugutanong sa giyang kaya dunia na kailangan nagyang ko sa tigog kibasaw na pamagutan na pamagutan na surinaw ka palapan na kamarinaw ka ba may kasilgan nago ka pangalok-kalok ka salabuso ka patay at pinilisan tarad ago ka parilasan maraw tadita maraw na may panalaw din sa dar ka diyan di ipipwes sa dar beauty emanan yan na kailangan si ko emanan yan na pisya katawan na Muslim amay nung kaayan udi na mapamagitong niya na ginawa niyan o anda ay maanan yan namyatamang kudi niyan kapaguyag-yag sa giyang kaya dunia maana antuna niya pupuhuyan na para kwalungan niya na mauri agyang kaya dunia na ad dunia o majra alil akhirah yung kaya dunia na darpay niya babasok ka aprabun ng kwalungan na mauri na iman ko napapagisian tanong mga ginawa tanong ginawa ko na andak ka matataman ino mga day ad na minipangunak ko nang ka aparak walungan ka mauri diyang kaya dunia na kanabat tanong ni ema anan yan napakalipati kung kapunggali ba ka tanong walungan tanong mauri kag diyang kaya dunia nang baluin tanong at tulay tanong si eko ema anan yan nakatulin tanong walungan na mauri kaswallahu subhanahu wa ta'ala nakatiro yan at yan nagdakatiro Allah sa Quran na wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya susukat taniyo sunganin ay pakasurga iyo uri na parak walungan alungan iyo mauri wala tansa nasibaka minad dunya na uban iyo pakalipati so kipantagi ko dunya uban iyo pakalipati so emanan yan na bagyan iyo si ko emanan yan na dunya so Rasul sallallahu alaihi wasallam nandan piloy ay katurin na tigyan ay gitan ni khamsan qabla khamsin pamakot ini so 5 udar kana pun kita lembu 5 nanto nagyang kay 5 na paganayron at ti Rasul sallallahu alaihi wasallam nati na shababaka qabla haramik pamakot ini at ti Rasul sallallahu alaihi wasallam so kababali niyo akamudan ko ay maanan yan na dadyo kung kanok semana nagyang ko to ay maanan yan na kababali niyo akamudan na dinyo dun pinewa ikalok siyo na pamakot ka kano sa ay maanan yan na may pangunak mo na niyo kung ay maanan yan na adungan niyo mori na ay maanan ikadua nasihata ka kabla maradik pamakot niyo so kapipia ginawa niyo makapipi akam bubulawasan niyo udi na kapakapipia ginawa niyo udi nagyang ko to akada sakit niyo kabla maradik si kuda niyo panayam anan nakasakit mana agyang ko to akapi akam bubulawasan na ayam anan yan nausaran niyo saan demanaya ikapakang gelebek iyo sa mga pipia asimba si ayam anan yan nadar kana panakita lembaw kalok ikatlo nagyang ko to ayam anan yan nagina kakabla fakrik pamakutin niyo so ayam anan yan natamok iyo kaadin na kano tamok kuda niyo panayam anan yan nakapubri mana adin niyo pnewa so ay maananya at kibasaon adi di ka panasosala daraw nakapugasiron ano pila adi so kawasa adi keupasan o miskin Allahu Akbar katlo ikapat nagyang ko to ay maanan yan na faraga ka kabla sublik yang ko to ay maanan yan nakapaparo mga orasyo kabla sublik kuda niyo po nakabisi mana asisag yang ko to oras adem pa mga orasyo na usaran niyo si ko ay maanan yan na agama Islam usaran niyo si ko ay maanan yan na ikasuswat Allah subhanahu wa ta'ala
kabla suglik sekudan niyo panakabisi kalima nagyang kuto hayata ka kabla mutik pamakutin niyo sudan niyo panaymanan yan nakapatay mana pamakutin niyo so kauyog-yog kung kasi niyo panakudunya sudan niyo panaymanan yan nakapakataling mau kapatay aginan so yung anan yan nakapatay andun ni kapakataling mga yan naluyan sa gundaan na marawas sa marandang na pamayubay kananon kaya manan yan na miyat taling uma so tunay ni ba na kontrata hindi so pagkasyon na kamo tigo kibasaon pamakutan surinaw kapalap na kamarinaw kabaumay kamaribun ko sirong dindi gali nagukap pangalok-kalok kasalabus so kapate plidasan tanadabo na plidasan maraw tadita maraw na may panalaw din sa dar kadiyan di sadaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masago gudang utakya pag magusay ang uta aritano watatano itud mapya diran di kapapakasin baga ki kaka alim sagi live tano so pamamakinig tanok man si Dr. Saragakal asumbatongon mam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miyan nagatadog na giyang ka mga ulamatan. Sa diran di ka pamagusay sa giyang ka mga pantag sa giyang ka agama. Di siran rurukutan. Sa giyang kutwa ay malag na dirar kano di ka prenarinawi. Sa ay malalalag na masong kadagtano so di untuk ay malalag na ukit kapagagama o ukit po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat na mapipikiriran nagyang kutwa ay malalalag na matulabos so titwa para tayo mga Muslim ang balisiran na ay malalag na mga mu'min at titwa niya marataya at piyaman ang gila nila nagyang kutwa ay malalag na mga inisa para kuwagamang so mga bida, mga haram, mga rata apakah binasa ko kababaloy o kababaloy tanong ang mga mu'min yang kain na dito ini amya kalala at tanto ay malalag na panabang at yang kain dito tara iya ay malalalag na bityara sabab sa ayat na ipendulun o mga ulamat tanong nagyang kuto ay malalalag na kasabutan tanong pipya kung ito ay malalag na kapagagama ang tanong mada sa giyang kanan na ay malalag na pisusunan ay malalag na mga ribat mga dedeg mga haram, mga dusa, matulabos. So tito para tiya tanong ko tito ay malalag na para tiya tanong o kapagagaman na gugyang ko to agitan di kasuwatan wallahu ta'ala. Nagyang kaya mga usay na mga ulama ini na para tiya ang tanong. Kagi tito ka mapian tanong. Dalam pun buka tito tanong ay malalag na merat tiya kambing babalawit tanong mga Muslim. Na malag na sungkad ng tanwag iso tito kito ay malag na kapagagama kito ay malag na kini pangdonon ay malalalag na Rasulullah sa kiyatiruon ay malalag na mga ulamat tanong Dito kapir kanugunya na kiso kawiyag-wiyag tanong may kaditano dito na Muslim tanong na ditano di ay malalag na magaman o gay nagyang kuto ay malag na ditano di kapagaman na sopadun na amalag na ribat. Kedua, na pemakasuguk tanong sa mga alisa. Na kanunian, agyang kaya dunia na matag temporary. Na adna masa na amalalag na telikudan tanwang kaya dunia. Na anto na ikeswa. Keswa, nagyang kutwa kama sa agyang kaya mga walamatan. Malalag na pumagitong unswa amat. Malag na timbangan. Nagupo na malag na metalya do kagyang ko to amal ka mapya. Na malalag na mela kagyang ko to malalalag na mga dusang ka. Ay problema, nagupo na makatalya do nagyang ko to mga rata dusang ka. Nadara dang kada na pagkaot sa malalag na nakatyahan na adna malag na mga tempuro. Katinyan na swallahu ta'ala imata. Yang kaya dar katan wallahu ta'ala sa dunia. Anton ay sabab
Akian na rakatano Allah Ta'ala sa dunia. Kailangan na ay malalalag nakasabutan tanu piya sama lima naga kasabuti tanu. Ayat itu akian na rakatano Allah Ta'ala sa dunia. Nasukatir Allah Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Da sabab apantaga kian na rakatano Allah Ta'ala amakaliliyo sa diyang koto kasimbatan ko Allah kasusuatan ko Allah Ta'ala da salakaw ugay na anat tunudon antune paterun na kasimba ko Allah Ta'ala ay kasimba ko Allah Ta'ala na sulang wano piti barangan amalag na ukit-ukit agalabak o manusia na amay ka amalalag na mapya amak kayong wagama na kapagiglasan ka aswaswat wallahu ta'ala na mimbaloy asimba wallahu yun ni amalalag na pagimulungan yuro no piturwak na amalalag na ipune man tuwaki na ganakin niya ganakan tanong nagyang ka amalag na piti barangan na ribat sabot ko wagama mga haram pananggilan tanmaki suay malalag na dusa ekaranong tanong ekapit tanong aginawa tanong na malalag na tamang ko mga pamilya tanong na malalag na iramuding tanuron agyang kota di tanurin ikang bieta ko titu ay malalag na kasong kadairan ko titu o kito ay malalag na kapagagama agyan na malalag na pagisira ko tanupan wallahu ta'ala sana ano ka na mauri uwa ame kadang ka malalag na mampitsu ay malalag na pamilyang uwa ay malalalag na sama na pumagito ko na Amerikan wagyang ka etitu ay malalag na sabut wagama kaad na ay malalag na solitano di kapagagama kapagamal na ay malalag na makauntol ko titu at taungan wagama para gina mega ay malalalag na di ka di mga pagamal na ay malalag na ay kataweng gaw na ay malalag na makauntol natakin o ba kamariribat na ay katitu niyan nasuka pa parang panganganuron na agi at dito aagbay sa karkano na madakal sumanga ulama tanong na pagisyo niyo kira. Agi amay ka malalalag na itatoros yun kaya pipikir niyo na makauntol na takino ba kaya malang na so kamamatan niyo maribat na may taksil ka kaya malalag na di ka pumingisyo. Agi ang kaya malag kapagagabang na importante na ipunsa kinimbotan rakatanong na taman sa giyang ko tada pang kataling o malalag na kapatay na may papaliwagatan na giyang ko to malalag na ditano di malalag na kapanglala o dito malalag na ukit-ukit o kapagagama yan na niya malalag na pagit ko yung kurkanong kasabab sa upama ka makadagatanong so dito malalag na ukit to malalag na kapagagama kapananggilan tanong so malalag na inisapar sa giyang kaagama, mga haram, mga dusa, mga ribat, mga dadat na malalag na nakatiru Allah Ta'ala. Ay katiru Allah Ta'ala. Law anna ahlul qura amanu wattaqwa lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. O pamabu wattaqaw nafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Napalakan wallahu ta'ala gyang koto ay malalag na limot pagkapun sa langit naguswa ay malag na kabarakat apun sa lupa. Nagyena ni ay malalalag na masisingan ni tanong au pamagu kasilimbata tani ay malalag na mga Muslim kamukit tanong ko titwa taongan wagama nagyena ni mapangbulula na magaling tanong agi sabatan ipuli man to na magaling tanong sabatan pakauntol tanong so titwa parakyatan kakanabadi keali inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Peter wallahu ta'ala adidin pagalin wallahu ta'ala yang kotwa amalag napakabetat o amalalag na manusia taman sa dinyan alilan so pakabetat way deng kakapar wallahu ta'ala sulaman taman oh gain na bigan tan wallahu ta'ala sa pere maana lauda paru inadyan so surga usunaraka na pamili kanu na malalalag na ugi na anong buwa kontrol wallahu ta'ala bapia pansimba ko Allah na amay kadar kap na pangunod wallahu ta'ala sa giyang ko tamasa na di nga mapanggulol oh
ay malalalag na madak na malag mapipikiran na nakagigyan ka malalalag na kuan bisig na lagyan ka photographer na namyan tali ko mas oras na asar ka miya ka bunga ko sa giyang ka mga ulama sa giyang ka oseniran na malalag na naino ka anbu oras na malag na mita taros tanong umisuallahu taala pada isa panagong taman o mga pagarinyo aswaras sa kawa pangnal kumasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nga nagtanong nga pagalitano si Dr. Saragakal na pinalamatan na miskano sa pititamanan apanalamat sa kiamantay niron si Sayyid Pidsami balasang kanu Allah Ta'ala sa pakanud na merkano si salam. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yeso kapihan sa Kutaba.